gumana naman ba? Di bali, di ba? Yan, iba niya. Wala naman lalagyan. Uy, Nyum. Karin niya yan eh. May value na. Minatong ka naman pala. Moonwalk. Yes, please. Thank you so much. Yan pakuha nga. Thank you. Thank you. Wow, may pa-cake sila dito. Happy anniversary to us. What's up? Happy Halloween. Nyum. Solid na. A few moments later. Alam nga, magkita mo kay Grand Hyatt. Ingawasdakan ni Kenny Infinity Pool. Bakit Infinity Pool? Infiniput? Bakit Infinity Pool ka na? Kasi wala akong continuation niya. Pero pool yun. Continuation na yan yung dagat. Yan Infinity? Tutoy ta? What? O ita, tutukan nyo ita. Biga din na. Biga din na. Makakuha niya po itong video. We just want to show our private pool at the back of our house. Happy anniversary. Kanina ka? Pakalive ka. Bahan mo rin, papapalo ko ko nila. I'm happy. Love you nga. Love you. Nahihiya po siya. Nandito na po kami ulit. Nakatapos naming maligo. At ito na yung view sa labas. Ito na yung view sa labas. Medyo nakakalula. Pero ganda oh. Malamang Chukokay. Chuka Manila.
Kaya ako talagang taga-buklat ng taxi kaya ka. Hello, good evening. Sabi mo. To Trip Hotel, please. Hey. Bading. Going bata. Hi, Nyum. Happy anniversary. Happy anniversary. Cheers. Talo mo, bilang ko yung itanting ako. Kaya niliyamot, kaya talo mo na yan. Paminto, kapas. Good morning. Wali na po yun. Sinawaya ko gumana muli sa mo. Kasi kinatak niya pang kinatak habang lilibisa.